Sige, laman lang yung ulit Lego, mang. Sige, laman lang yung ulit Lego. Hello, hello, hello. Mahina ang signal. Hello guys. Live stream again dito sa bukid. Parang hindi ako naririnig. Dahan-dahan naman. Wala. Walang marinig oh. Hmm? Wala no? Ewan. Nakamute ba ako? Okay na? Kaya parang okay na. Hello again. Guys, pang 3 araw na namin ngayon na galing sa 14 days home quarantine. Sa mga bago po dyan na mapadaan dito sa aking channel at bago lang kayo sa akin, galing po kaming Manila. Tawag nito,
Shoutout sa'yo, sa inyo, sa 2 million kong viewers. Hello. Mag-iwan naman kayo ng comment para kayo ma-shoutout ko. Thumbs up. And don't forget to thumbs up kay host. Ayan, itutuloy ko ang aking kwento. Galing po kami ng Cavite. So, dahil sa may pandemic tayo, yan, nag-decide kaming mag-asawa na umuwi na lang dito sa probinsya kasi same lang din naman. Wala naman kami doon na trabaho. Sayang lang yung yung pagbabayad namin buwan-buwan sa upa. Yan. Ito ang trabaho. Hindi naman tuloy-tuloy yung trabaho, skeletal ka nga. Yan, kaya nag-decide kami na umuwi na lang dito sa probinsya. Hello sa 3 million kong viewers, pa-comment naman po para kayo ma-shoutout ko. Yan, kung bago lang po kayo sa aking channel. Yan, kakalaya lang namin sa aming 14 days home quarantine kasi galing po kaming Cavite. So, pang 3 days, 2 days ba? Pang 3 days na namin ngayon. Kaya ayan, ano kami dito, sayang lang ng lupa ng magulang ko, magtatanim-tanim kami dito. Kasi January pa kami babalik ulit sa aming mga trabaho. Kasi sa pagkakalam ko, hanggang December yung pandemic natin, yung lockdown. So, iyan. Tapos lang namin mag-lunch. Ang sarap mag-lunch, guys, dito sa labas, sa bukid. Tapos, ang ulam pa namin, wow, ginataang kalabasa. Bagong pitas yan. Tanim ng aking ate. Shout out sa'yo, China Kyum. Char. Thank you sa pakalabasa. Yung mga kalisitan mo, pakadikit naman kay Variety Trends. Ayan, isa-shoutout ko po pala, guys, si Variety Trends. Malungkot siya. Don't forget to thumbs up kay host. Mag-comment naman kayo, guys, para ma-shoutout ko kayo. Hipag talaga ang aso na to. Gusto talaga lumalabas sa LS. Ito lang. Yan, thank you sa ayan, nag-message na Angeline Arcilia. Thank you. Thank you sa thumbs up. Bakit something gone wrong, please? Wag na. Anak mo pa yan? Yung chrome to. Angeline. Anak mo pa? Tangin. Guys, mag-comment naman kayo, guys, sa baba para mabigyan ko kayo ng jacket. Ayan, magjajakita na kita, Angeline. Ay, hindi ka, sabi ko sa'yo, hindi ka talaga dito, jacket. Why? Hello sa aking makulit na guys, may kwento ito. May kwento ito eh. Abangan nyo na lang sa upload kong video. Makulit.
Ituro mo. Hmm? Taga doon sa bundok. Taga dun, yung aso na yan guys, taga dun yan sa bundok. Ano ba? Basta makita nyo na lang sa video ko. I-upload, may ano kasi yan, may kwento yung tuta na yan. Kanina guys, nag-start na kami dun mag ano. Ay, si Habi pala, nag-start na siyang mag tabas-tabas dun ng damo. Kasi marami kaming itatanim na kalabasa. Ang ganda talaga ng ano, ng pamumuhay dito. So, ayan, pang second LS ko to ngayon dito sa ano, sa probinsya. Wag. Hindi, para alam nila kung paano ang probinsya. Ano yun? Baboy yata. Mukhang may baboy pa. Medyo mahina ang ano, na-late ata ako. Mahina yung signal ba? Hello, shoutout sa'yo sa 3 million kong viewers. Ayan, magmahalan kayo guys. Magmahalan. Pasend po ng mga comment nyo para magbibigyan ko kayo ng jacket. May pasilip-silip siguro yung ano ko to. Yung friendship ko to, no? Shoutout mo sila Dal, Madam Dal. Yan guys, kahit wala yung mga friendship ko dito, isi-shoutout ko pa rin sila guys. Yan, shoutout ng bonggang bongga kila Madam Dal, Tita Inday. Tita Inday, driver sa wheelchair, Julie Dugaw, Variety Trends, Kuya Art, Alien Chin, J Love May. Ano ba yun? Basta yun. Red Jen. Si Regine TV, kay Kuya Reg and Ate Jen. Shout out sa inyo. Kila Daddy House, Bertong Coca. Bertong Kokak, Pindang Tibay. Ayan, kay Ma'ams Ed. Yan, mega shoutout sa inyo guys. Dito na kami sa probinsya namin. Kay ano rin, kay Jad RD ba yun? Bukas nga ay maglilista ako ng mga isi-shoutout ko. Ano pala guys, everyday na ako mag-LS. Sa mga gusto po ng ano, ng mga bagong friendship dyan. Kasi mag-iipon ulit ako ng ano, kasi nasa 3 buwan akong hindi nakakapag-LS. So, nawala yung mga ano ko, yung mga kaibigan ko. Syempre, may kanya-kanya naman yun na pinagkakaabalahan. Ayan, mag-i-start ulit ako na magbuo ng ano, ng panibagong team. Kasi matagal din akong nawala sa ano eh. Although, char.
nag-upload ako ng video everyday. Hindi pala everyday. Siguro twice a day. Twice Awit. a week, ganyan. Hello sa aking 4 million viewers. Paki-comment po kayo para kayo aking ma-shoutout. Ayan, sa mag-ano po sa akin dito sa LS ko, ililista ko po kayo para mabigyan ko kayo ng WH. Comment lang po kayo. And don't forget to thumbs up kay host. Ayan, sa mga bagong mapadpad sa aking sa aking LS. 2 beses lang po ako ngayon na nag-LS kasi nandito po kami ngayon sa amin, dito sa probinsya. Kasi nga, alam nyo na, mahirap ang buhay sa Manila. So, dito muna kami. Wait lang. Parang nangangalay ako. May katabi akong dog. Yung dog na makulit. Papi. Gusto ko magpalaro. Ang premyo WH, okay lang ba? Oo, marami na yan. Sa mga kaalam ng prutas na to, kung anong pangalan? Kinuha pa talaga. Guys, magpapalaro ako guys. Kung sino makakaalam ng prutas na to, kinakain po ito May kasi variety drain. Ang price, WH po. Ilan bang natin? 3 hours? 3 hours. Ano na? 3 hours. Sa sino pong makakaalam ng pangalan ng prutas na to? May clue sa variety drain. Ayan. Kinakain po namin yan. Kung ano po ang pangalan nito, ang po ay 3 hours na WH. May clue. Clue, wag na. Ayan na. Ayan guys, sino makakaalam ng nito? Kung anong pangalan to. Ayan yung puno niya, no? Ayan. May clue ako. Ano siya, maasim. Oh. Maasim pag green. Pero, pag hinog, matamis. Green pa rin. Kinakain siya ng ibon. Pero pwedeng kainin ng tao. Kita inang kambing. Tikman mo. Matamis yan. Sunga ka rin eh. Kumuha ka dun. Oo. Pati ko. Hello sa aking 4 million na viewers. May palaro pa si host. Napansin ko lang kasi doon merong bunga. Yan, kung sino pong makakaalam nito, kung anong pangalan po nito, ang price po, 3 hours na WH. Kinakain po siya. Pag green, Law. maasim. Pero pag black, Hinog. matamis siya. Paano ba ito makita? Ayan. Ganyan, no? Ganyan. Maasim siya pag green. Ibig sabihin hilaw pa. Ayan guys, oh. Tutok mo. Sa camera ka. Yan, comment na kayo dyan. Anong pangalan yan? Loading daw ako. Ang asim pag kulay green. Anong tawag dito sa inyo?
kambingan. Hmm. Kain ng kambing. Nahuhuli siya, no? Kukuha pa nga ako. Nandito ko sa ilalim. Yung mga Puro hinagdanan. blood. Puro black. Yan, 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 yan. Yan. Ayan na sa taas to. Ayan. Oo, nahulog. Yan, dalawa yun. Huwag mong galawin niya na. Huwag kang galawin. At din, tingin ka saro. Yeah. Wait lang. Yan oh, marami oh. Yung dalawang magkadikit. Ha? Yan. Sana ba? Wow, ang sarap. Tingnan. Pakita mo muna. Para marami. Kumito kasi ha. Wala man ano. Pag naglululing siya. Hello sa aking 3 million viewers. Ayusin ko lang. Sino na? Ang tanga mga tao. Wala naman kukumin sa'yo. Yan, thank you po sa patamsak. Mag-ano po ako. Padanamihin ko muna kayo at ako'y mayroon palaro. Diba? Sabi ko sa'yo ano eh. 280 lang. Ayan. Huwag mong anuhin ah. Wala, 19 nga eh. Mali si Marvica.
Thank you po sa 3 million viewers and thank you sa patamsak. Naglalaro naman ang aking aso.
Guys, makinig lang kayo ng huni ng mga ibon. Sabi ni ano, baka marinig. Guys, lipat ako sa ano, sa StreamYard. Magpapalaro ako ulit. Magpapalaro po ako, pero lilipat ako sa StreamYard. Nalobot na naman kasi yung phone ko eh. Doon ko na lang po guys i-ano yung palaro ko. Kung ano yung pangalan ng prutas na to.